Kaya lang naman dumating sa PI dahil yung CONCONAS and CONCON, hindi ho pumapas, hindi ho, laging ini-stab sa pagdating sa Senate. Lagi hong, hanggang doon, for the last 37 years. So there's only 3 provision under our Constitution, CONAS, CONCON, and People's Initiative. So lahat ho yan, trinay ho natin, pati yung PI, dahil hindi nadadaan sa Senado, and para sa taong bayan naman yan, nakalagay ho dyan na if hindi kaya, if hindi umubra, dito tayo sa PI, and may perong plebisito, and nasa taong bayan no ang final decision. Ganon din ho dito sa RB 87, magkakaroon din pa rin ng plebisito, and hindi naman ho ibig sabihin na pag pumasa na sa Senado at Kongreso, tapos na yan. Kurada na. Oo. Yes. Then let the people speak. Kung para sa taong bayan yan, then matatalino ating ating mamamayan. Kaya kanina maliitin. wag natin maliitin. Sinasabi ni Bibi. Kaya nakailang rally na eh. Ang balita ko, 1 week na yan. Di ba? Every day. So, gusto talaga nila habang wala, they try to gather manpower. Pero hindi ho pinapansin ng ating mga taong bayan kasi medyo ka-election lang and the people voted 81%. Diba? Respetuhin naman ho natin ang botong 81% and let the administration first sana do its job. Bigyan natin pagkakataon. Wag ho tayong magmadali. Let's wait for the 2028 election.